So, Living on a Jet Plane by John Denver. So, ito ay katuwaan natin. No? So, ang iba is backpacks, ready to go. I'm standing here outside the door. So, if nag-chords yung kasama mo, no? Gawa natin ng katuwaan, no? So, ikaw, bigla ka nang pumasok na dalawa kayo nagigitara, no? So, nagtutulakan kung sinong kumanta.